Hello guys! For today's video, we're going to unbox a live broadcast equipment. So ito yung in-order natin online na ating i-unbox ngayong araw at ating isi-set up para sa ating live streaming. Okay, so come on guys, let's see it!
ating live stream, ano? So ito ay nabili ko, itong light na ito, online din, ano? So napakaliwanag ito guys, so tingnan nyo, ano? Ayan. Okay, so ito siya. So kailangan lang natin ng socket, ito yung socket, ano? At ilalagay lang natin dyan. Okay, so ito rin ay pwede ring i-open ito, no? Ganito. Ganyan ang magiging itsura niya. Okay? Kung gusto mo rin yung parang ball, i-fold mo lang yan. Ganyan ang magiging itsura niya. Okay, so ikabit na natin doon sa taas. Okay? I-screw na natin itong ating socket. Okay, para may testing na natin yung light mamaya. Ready na yung ating socket. Ilagay na natin at i-testing natin kung okay siya. So gaya ng binanggit ko, kung gusto nyo parang bola, ganyan, pwede rin yung parang bulaklak lang sa i-open lang yan. Ganyan ang magiging itsura niya. Guys, so i-switch na natin. Tingnan natin. So, testingin na natin kung gagana nga, no? Kung okay o maliwanag, right? So, simple lang, ha? I-fold nyo lang yan. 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 So, ganyan ang magiging itsura. Napakaliwanag, guys.